Before the video starts, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell button para sa ating video updates. Maraming salamat mga ka-sounds. Good day mga ka-sounds, welcome back to my channel. Ngayong araw na to, yung topic natin, susubukan natin ngayon si Joson Jupiter sa dalawang 1000 watts na Live Pro. So kung makikita nyo, nilagyan natin siya ng pang mid-high yung kanyang kapatid na Joson Saturn, tapos lagyan natin ng DBX na crossover, equalizer, tapos mixer. So yung connection natin dito sa Joson Jupiter is nakamono ito. So isang channel lamang yung gagana niyan kasi nakamono siya, yung channel A. So kung makikita nyo yung setup natin ng speaker, so ito yung ating dalawang Live Pro. Tapos yung ating KS450 naman yung ating pang mid-high. So naka-stereo yung ating KS450 dito, tapos yung ating pang sub is nakamono. So mga ka-sounds, ika-clarify ko dito yung sinabi kong nakaraang video, yung speaker output niya is 6 to 16 ohms. So pina-check ko ito sa tech, kaso lang yung tech namin is wala siyang gadget para ma-check yung ohms ng ating amplifier, yung Joson Jupiter. So binuksan ko na lang, chinek niya yung mga pyesa, ayon sa kanya is suportado naman daw ito ng 4 ohms. Kasi sa setup lang ng mga amplifier, sa base sa experience niya, is 4 ohms talaga yung kanyang setup. Tapos yung kanyang explanation naman doon is sabi niya is yung mga 6 ohms na mga amplifier is makikita lamang daw yan sa mga component, no. So ngayon may nag-comment din naman na ating subscribers na ganun rin yung reaction ng isang tech na chinek nila, no, na baka nagkamali lamang daw talaga yung paglagay dito na 6 to 16 ohms. Pero suportado siya ng 4 ohms. So sa sound check natin na ito, hindi natin ito madadagdagan ng persa, no? Dahil sa may module ngayon yung mga estudyante, Webes pa lang ngayon na araw. So yung video na ito mapapanood nyo talaga Biyernes. So baka sabihin nyo nagsisinungaling tayo, no? Kung makikita nyo is eskwelahan nyo ng elementary. So may school ID pa yan yung bubong, may mga teachers dyan na pumupunta para mag gawa ng mga module. So bawal tayo talaga magpalakas ng sound system. So mga ka-sounds, ulitin ko lang yung ating Joson Saturn for mid-high natin kay S450 yung dinadala. Tapos yung Joson Jupiter, dinadala niya yung dalawang Live Pro na 1000 watts. So sa mga nagtatanong, no, kung pwede natin ma-max na i-pull yung ating Joson Jupiter, so pwedeng pwede. So kung makikita nyo, naka-max yung ating channel 1 dito. So mga ka-sounds, simulan natin yung sound check. Bali, battle mix yung ating gagamitin. Mag-play tayo ng music. So hanggang 15 dB lang yung volume natin sa ating mixer. So yan mga ka-sounds yung tunog nya. So napakaganda ng tunog ng Joson Jupiter sa dalawang Live Pro. So dagdagan pa natin ng konti. Maririnig nyo, kalansing yung bubong. Lakas mga ka-sounds. So mga ka-sound, second sound test tayo. So yan mga ka-sounds, yung tunog ng Live Pro sa L-ported at ang persa ng ating Joson Jupiter. So hindi pa ito yung kanyang tunay na lakas.
Magtakaw tayo dito ng ng kanyang lakas, no? So mag low volume muna tayo. Set natin sa 5 dB. Subukan natin i-pull. Ayan, dandahan lang tayo. So ito yung mga ka-sounds. So sa mid-high niya yan, dandahan muna. Ayan mga ka-sounds. So napakalakas mga ka-sounds. Lakas mga ka-sounds. Bawasan na natin. Pagalitan tayo mamaya. So hanggang 15 dB lang tayo. So ayan, ayan mga ka-sounds. Dagdag tayo ng konti. 10 dB. Mga pang party music ito mga sounds. Ganda ng atap ng Joson Jupiter. Ayos na ayos. Third sound check tayo mga ka-sounds. Check the mic and make sure it sound right, boys. Kaya mga ka-sounds, napakaganda ng bass na lumalabas sa ating Live Pro na gamit yung ating Joson Jupiter sa sub. Joson Saturn yung sa mid-high natin. Oh, napakaganda ng impact niya. So mga ka-sounds, yung ating tech, si Kuya Noel. Sumisilip-silip siya. So siya yung nag-check ng ating Joson Jupiter kung suportado na ang 4 ohms. So may gagawin siya kasi doon sa kabila. It sound right, boys. So dagdag tayo ng konti, no? Ito, ang lakas ng Joson Jupiter, napakaganda.
Ayos na ayos mga kasound. So power amp talaga yung binibigay niya ng sound sa ating Live Pro. It sound right, boy. So mga ka-sounds, yun yung ating sound check no, sa tatlong music. So napakaganda ng binibigay ng Joson Jupiter sa ating dalawang Live Pro dito na nakamono yung setup natin sa ating Joson Jupiter. So kung ako sa inyo, bilhin nyo na yung amplifier na ito kasi napakaganda ng binibigay. Sulit na sulit, hindi masasayang talaga yung pera. Talaga yung persa na binibigay ng Joson Jupiter. So, habangan nyo na lang yung ating mga susunod na sound check dito sa ating amplifier na ito. Susubukan natin ito sa mga sa 200 meters to 1,000 meters na sound check. So, mga ka-sounds, hanggang dito na lang. Sa mga bago nag-subscribe, huwag nyo kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.